So what's up mga tol, good morning. So meron tayong event sa Saturday. Ito nagpo-program tayo ng mga ilaw. So magta-process tayo sa mismong event dahil sa malupit na event to mga tol, no. At nagpo-program tayo ng lights para hindi na tayo mahirapan doon sa mismong event. And at the same time mag-sound check tayo later. So hindi ko alam kung ma-vlog ko pa ba o hindi na. Basta prepare na lang natin yung mga gamit and then kita-kits tayo sa Saturday mga tol, no? So ito siya mga tol, ito yung ginawa nating mga setup or mga program kagabi. Gamit itong 240 natin, no? And ito yung setup ng lightings natin. Trusses tayo. So yan mga tol, no, hindi pa natin nilalagay lahat ng mga lightings natin dyan. So bukod pa yung mga firelings natin doon, which is ilalagay natin for the light stand. At ay may mga laser pa tayo, like yung mga audience light natin. Marami pa tayong hindi nilalagay. So programang ko to. Doon naman sa laser, no, lalagyan natin ng laser yung process at para makita natin kung paano yung galaw ng laser natin. Ito-program natin siya. Let's go! Ayun, yan, so kita-kits na lang tayo sa Saturday mga tol, no? Ito, at may marami pa tayong gagawin. Prepare pa tayo ng mga gamit. So let's go! Days later. Alright, good morning guys. So today is February 18, 2023 at ngayon yung event natin sa Hidden Paradise Beach Resort. So yan, magkakarga tayo sa truck. At para makapag-set up tayo ng maaga dahil alam nyo na sobrang init na naman doon. So let's go guys, so load up na tayo. Let's go. Alright mga tol, so pababa tayo ngayon ng tubong sa Hidden Paradise. Ulit tayo mag-set up ng event. Alright, dito ulit tayo mga tol. Siyempre full site na rin tayo mga tol. Set up natin. Nag-assemble tayo ng trusses ngayon, no? Horizontal yung ano natin, set up natin ng trusses ngayon. Ayan. Siyempre kasama ko itong dalawa. Mukhang balita ko, excited ata kayo mamaya sa magaganap di ba? Excited ba kayo? Oo, siyempre. Ang unang ano lang din dito ni Aldrin, no? Pwede kung makikita mo mamaya yung ikaw maghahawak ng camera. Ayan. Alright mga tol, so nag-direct tayo ngayon dito ng trusses natin, no? Makataas, init. Ayan. Alright guys, so time check tayo, alas 10 na ata, sobrang init, no? Dito na rin si DJ ko yata, kasulukuyan tayo naglalagay ng mga anik-anik dito sa ano, trusses natin. Kainit. Unahin muna natin to and then yung sounds natin mamaya. Dali na lang yan. Ayan, no? Malapit na tayo matapos ito at magre-regot na tayo, pero syempre testing muna natin yung mga ilaw bago tayo magtaas. Okay guys, so time check tayo, 11:30. Ayan, 11:35. Dito na tayo, hindi na tayo nag-scaffold. Dito na yung speakers natin and then naka-blackload muna yung mga trusses natin, yung mga ilaw natin. Sobrang init na mga tol. Ayan. Ayan, set up muna tayo para matapos-tapos na rin tayo.
Alright guys, time check tayo, 1:00. So medyo okay na rin. Tapos na tayo. Wala lang, hindi pa tayo makapaglabag ng mga ibang gamit natin doon dahil napakainit. So hindi pa natin natitest yung trusses natin, yung mga ilaw natin doon. Pero yung sounds okay na. So naka-drive rack PA2 tayo ngayon mga tol. Ayan. Alright mga tol, so all goods na tayo sa sounds and lights natin, no? Yung power lights natin, ina-assemble na, inaayos na rin nila, quest na lang nila Delma at Aldrin. And alright na rin yung sounds natin mga tol, goods na. Yung ano na lang, backdrop na lang natin, yung stage natin lang ninaayos ng hidden, kasi may lalagay pa ito silang mga decor dyan. Alright. More moments later. Alright guys, so all set na tayo at tapos na ang sunset. Ayan. Waiting na lang tayo mag-start yung program. So mag-start ang program ng 7. All set na tayo. May nakabot tayo dito. Gumagamit tayo ngayon ng PA. PA2. Umay kayo na, palingarap ka na dago, umay ka na. Alright guys, so kakain na tayo bago tayo sumabak sa malupitang event ngayong araw natin. Dito yung ano natin, buffet table tayo dito sa taas ngayon. Kain muna tayo. Let's go! Sa ating mga bisita, DJ Darling Lloyd po. And of course, I would like to say thank you to all our guests, especially to our board of judges. 10 hot, sexy, and lovely candidates in entire Pangasinan ang magpapasiklaban para ipakita ang kanilang talento sa pagrampa sa ganda at sa kaseksihan. They will compete in different categories in their black bikini, red bikini, white bikini, freestyle bikini, and the grand showdown. At ang pangalawang tatanghaling Miss Bikini Competition 2023, yan ang ating malalaman maya-maya. For the meantime, may we request our guests, you can occupy some of our available tables and chairs, and we have some drinks as well. Feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do. Yeah. Make your own sun
sunshine. Smile 'cause it's alright. Your heart's a red kite, let it lift you up. Can you feel the it's alright. Había una nina bonita, todos quieren estar con ella. Cada vez que la veo, siento que todo siente, todos quieren estar con ella. Bonita, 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 bonita. No sé, tímido y empiece a bailar. Bonita, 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 bonita. Estaré aquí a tu lado bailar. Bonita, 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 bonita. No sé, tímido y empiece a bailar. Bonita, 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 bonita. Estaré aquí a tu bailar. Había una nina bonita, todos quieren estar con ella. There's nothing left to say, and nothing you could do. There is no other way when it comes to the truth. So keep moving on, you know you'll make it through. I've suffered, I'm done waiting here for you. Waiting
important thing here is we use our talent, you know? Yun ang pinaka-importante, what God given to us. Oo, kahit ako ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw sa mga events, kailangan natin yan. Alright guys, so final showdown na tayo, no? Will receive a bouquet, a sash, and 5,000 pesos. 5! You will be receiving 5,000 pesos by we call on Ma'am Presti, Ma'am Marigon, and for the cash prize, we have Mr. Rafi, please. Okay. 10,000 pesos. Dito kayo dalawa. Para Miss Universe. Ayan. Okay. O, sino? Anyway, our first or our second BANI-HIDDEN Paradise winner, BANI-HIDDEN Paradise Bikini winner 2023 is number 7. Our first runner-up is number 3, garnering the average score of 97.25. Let's go with first runner-up first. And of course, we have Mr. Efren, Adrian, and Sir napakaganda ng kanilang lights and sound system. Pariman, thank you so much and have a good night! Thank you and good night! Well done, Mayat. Alam mo yung pwede hindi ako sumisigaw? Oo. Meron kasi ako nag-MC, nagrariyawa. Kasi hindi ako mangag. Ito yung mati. Okay mga tol, so 11:49. Yan, magpapack up na tayo. Yan. Ito na rin yung mga nangyari ngayon dito. So babawas na tayo ng gamit, especially itong trusses natin, ibababa na natin itong trusses kasi malaking trabaho talaga ito mga tol. Yan, so pack up na tayo. Okay, so time check tayo, 1:00 na at pauwi na tayo. Pack up na tayo. Kakarga na rin at kita-kits tayo mamaya dun sa bahay mga tol, no? Let's go.